Diba? Sagstay pa. Eh. Sige. Yung banyak mo. Ha? Yung banyak mo. Banyak mo. Wala yung meto ko yung meto. Ah! Ano ito? Ah, puta. Knock. Kunin. Kita na ko. YouTube na ito. Lugas ah. No. Lugas kasi yung isang pas na. Lugas. Ay, stretch ko na pagkatapos ko. Stretch ko na lang. Ay, ano na hirap eh. Straight na ito ah. Wala gamit eh. Hindi ka rin talaga diretso. So guys, dapat dire-diretso yung therapy nito. Hindi pwede hintuin to. Hindi mo mag-therapy siya. Kaya agit ko lang. Hindi makarap tayo na. Magaling tayo. Oh, sabihin mo. Sabihin mo yan, mag-iyak. At yung biyano. Hindi rin yan. Hindi ako pag kinakakaya. Hindi mo yung sabihin. Gusto. Sige na. Na? Pero naman ba ko? Si, ini therapy na ito eh. Patagalang din. Oh? So, hindi talaga. Dahil dapat makakaya yung isang ini. Isang ini. Siya. Ngayon, batal mo. Maksaya mo.
Sobra. Ginagawa. Magita. Hindi mo. Hindi mo. Ito. Oh! Patay. Malakas yun. Malakas yun. Jadi nung ano na, nagamit ko yun, nung tayo na. Yung masyado ito. Hindi. Yes. Ito ko nalipan. Sige, ngayon ng anak, wala. Yung video ko.
मैं क्या करूँ, एक ट्रेन है मेरे गलत है। कहीं कहीं भाई मैंने 5 मैं तो दिया है। Lala. तो Kasi, maswerte ka na. मैं प्रिय अपने लाइफ में पाया तो सभी Kasalanan ko natin. Baga. Ano ba na? Nawala. अपना करें काली जाना पड़ेगा। तो सकती है ना तो कहीं di toko apa na ito pati laki ko ba ang tatlo. Wala pa naman sila. Yung manunod sila kayo. Manunod sila. Patay ka. Ayan. Yung negative ka, positive na lang ka. Kasi sa doon, negative eh. So, pala pag positive ka. Galing ka. Basta galing ko ako. Gamitin ang tuntuk gawin. Siyempre. Kaya natin yan guys. Challenge tayo ni ko. 60. Upo kayo. Kaya nga. Kaya mo? Ang pagiging Oo. So, dire-diretso lang kayo. Nakakabalik ang gano'n mo. Nagbabasa ko siguro yun. Sabi may lilihan mo. may sinabi ko nagigit yung basa ito. Ano yung may pili? Dahil. Sinuran ka ako. Ha? Sinuran ka ako. Magkirubang ko pa ako. Sinabi, pwede yan ng kami. Kahit hindi ko na ako sa ilalim na. May adipesa ka? Okay. Eh, kung makatarami pa po yung kain, bola na kahit ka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 k